andito po ako ngayon sa sasahan or lalauhan. Maghahanap po ako ng shell dahil walang pang ulam. Mahal po kasi ng mga isda. Mahal guys ng mga isda at saka karne, gulay, lahat na lang ata nagmahal. So guys, tara. Hanap tayo dito ngayon. Yan guys, pa ako. Diba maputik. Yan, putik. Sama ko po pala ang aking aso. Yan, si Tagpi. Tagpi! Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. Hi guys, welcome back po sa akin channel. Our video for today is manguha po ako ng shell na pang ulam. So let's go. So andito tayo guys. Ano guys, ang putik. Nalublob tayo sa putik. Ano guys, dyan makukuha yung mga tapalang ang tawag sa amin. Ewan ko lang sa inyo kung ano. Sa Bicol ang tawag namin tapalang. Pala guys ang bunga ng sasa. Kinakain ko to eh. Try natin. Wait lang. Nagreklamo aso ko oh. Tagpi! Tagpi! Yan po ang aking kasama na mainipin. Try natin tong sasa. Sarap to guys. Hindi na maraming produkto yung sasal. Ginagawang bubong. Ginagawa atang suka to. So guys. Purol mo ng itak ko. Yan guys, makikita nyo yun. Nakikita nyo yan, laman niya para sa buko. Tikman natin guys. Oops, nalaglag pa. Masarap siya guys. Matigas lang pero pag yung malambot masarap. Kaya lang pag nasubrahan nakakahilo. Ano to guys ang paghahanap ng tapal lang. Ano guhit lang ganyan na. Yun. Mayroon ng isa, kaso maliit. Guys. Ay, umihi. Mayroon ng isa guys. Ayan.
Sukal. So, andito po ako ngayon sa sasahan or lalauhan. Maghahanap po ako ng shell dahil walang pang ulam. Mahal po kasi ng mga isda. Mahal guys ng mga isda at saka karne, gulay, lahat na lang ata nagmahal. So guys, tara. Hanap tayo dito ngayon. Yan guys, ako. Diba maputik? Yan, putik. Sama ko po pala ang aking aso. Yan, si Tagpi. Tagpi! Ayan guys. Ito pagkuha nan. Meron siyang parang ganito. Sakit sa likod eh. Pero okay lang. Libre na ito. Hindi na bibili. Try lang ng try. Until you succeed. So ngayon guys, nandito na ako sa kanal. Masyado nang malalim yung tubig kaya kukunti lang nakuha ko. Ayan guys. At malalim. Okay lang. Ito guys, oh, kinakain rin tong ganito. Ayan. Try natin. Guys, so, sisi siya pag lumaki talaba. Ito guys. Try natin. Masarap siya, malinamnam. Kinikilaw yan. Oh. Yan mo man guys yung aking aso. Tagpi! Tagpi! Yan na kaya napunta ang aking aso. Aso lang ang kasama ko guys. Ako lang mag-isa. Dahil yung mga kapatid ko busy. At try lang natin mag-isa. Tagpi! Come. Come. Ayaw. Guys. Malalim na guys yung tubig. Oh. Yan guys. Makikita nyo yung tubig. Eh. Try natin. No? Kunti pa lang nakuha ko. Ayun. Meron pang isa. Ito guys. Oh.
Nandito ako guys sa ilalim ng sasahan. Yung ginagawang bubong. Nipa. Ayan guys. Meron pa isa. Hey! Ika. Ika tagpi. So ngayon guys, nandito na ako sa kanal. Masyado nang malalim yung tubig kaya kukunti lang nakuha ko. Tingnan mo guys, yan. Yan. Mataas na yung tubig niya eh. Pag mataas na yung tubig, wala na, hindi na makukuha yung mga shell. Yung kawawa ang aso kong kasama. Halika, dali. Tigpi. Halika. Ayun, takot siya tumawid dito sa kanal na maliit. Mababaw lang to, Tagpi. Halika, dali. Tagpi. Halika, dali. Oh, halika dito, itatawid kita, dali. Tumago talaga siya. Halika na. Halika na. Dali. Halika. Halika na. Hello guys. Takot po ako sa tubig, guys. Come. Come. Jesus, inaantok na. Halika na. Halika. Tara, doon tayo sa kabila. Tara. Yan. Uy, tasama na yan. Halika na. Halika na. Halika, dali. Maligo ka na tuloy. Dali. Halika na. Oh, di ba? Sabay naligo ka na. O, di mabango ka na. Ayan ang nakuha ko guys. Saka ito. Hindi pa nahuhugasan. Ayan guys. Ito. Saka ito. Madami din siya guys. Mga pang isang ulam na siya. So guys, simulan natin ang pagluto. Lutuin natin ang huli kong nakuha kong papalang. Lagyan na natin ang mantika. Kunti lang guys. Meron tayo dito luya, bawang, saka sibuyas, saka dahon sili.
Ito natin pumula yung luya. Lagyan natin ang lagyan. Lagyan sa sibuyas. Ito na guys yung pinakuha kong shell. Nabalatan ko na po siya. So, lalagay natin. Naano natin po. Talaga. Natin ang asin. Saka kitchen. Lagyan natin ng konting tubig. Kailan daw yun sa listahanan? Hmm. Kain po. Kain guys.